Okay, so ito na yung part 2 ng ating tutorial on how to make a faucet site. So nandito tayo sa faucet bay kung saan dito natin ilalagay yung ating faucet site na magiging connection natin sa ating mga claimers. Dito po yon. So ito yung faucet owner dashboard kung saan natin ilalagay yung ating faucet. So yung gagamitin natin dito ay yung API. Ito rin po yung magpa-funds sa ating mga faucet site, no? Dito po tayo magpa-funds. So dito po malalagyan natin ng mga Bitcoin o satoshis yung ating mga faucet site. Okay? Ayan. So ngayon, proceed na tayo kung paano tayo gagawa ng faucet site. Una, search po natin si 000 web host app. Ayan. Search po natin yan. So dito po, gagawa po tayo dito ng site. Pero yung site po natin ay wala pong domain. Na, kasi hindi po tayo bumili ng domain. So kayo, kung magtatayo kayo ng sarili nyong faucet site, make it sure na meron kayo ng sarili nyong domain. No, i-connect nyo po yan sa hosting ninyo. Okay? So, yun. So, dito, subdomain po yung gagamitin ko ng 00 web host app. No. So, secure na po ito. Unlike po kapag domain na gagamitin ninyo, yung iba po kasi, lalo na kung free web hosting, magsasarili kayo ng domain, i-connect nyo dito, yun po ay hindi po secure. So, paano po hindi nagiging secure? Kasi nakikita nyo dun sa ibabaw ng mga browser natin, nakalagay po not secure. No? Ayan. So, antayin lang natin ng konti para makapag-umpisa na tayo dito sa web host app. So, dito, meron na akong ginawang email. No? And then password, nakagawa na po ako dito. So magpo-proceed na lang po tayo sa paggawa ng website. Na. Once po na nakalagin po tayo, medyo mabagal po yung ating internet connection, kaya po medyo matatagalan tayo ng konti. Ayan. So once na nakapasok tayo dito, magi-start na po tayo pag-create ng website po natin. Ayan, so nandito na, nakapasok na tayo. Ayan. Okay, so mag-create na tayo dito ng website natin. So papangalanan natin yung ating website. Pangalanan po natin. So, ipangalan ko kaya kunwari dito ay Loofer. No. And then, yung password po natin, kailangan masunod kung ano yung, halimbawa, kung yan, yung mga dapat nating sundin ng mga password. No. So, password po yan dyan sa website. Okay? So, all check. So, wag po natin i-check yung WordPress kasi hindi naman po WordPress yung gagamitin po natin. Kasi meron po tayo ng sarili nating script. And so, wait lang natin ng kaunti. Medyo mabagal yung ating internet connection. Antayin lang po natin konti. Ayan. So, meron na tayo. No. So, this is our website. So, i-manage na po natin. No.
proceed na tayo sa file manager. So, pwede rin naman unahin nyo yung database na sa inyo. Gawa kayo ng sarili nyong database sa mga hosting na gagamitin ninyo. Pero kung pwede rin naman na unahin nyo yung file manager. So, dito yung gagawin ko, unahin ko po yung file manager. Na bago po ako gagawa ng database. Okay? So, nandyan lang din po yung ating database. Hanapin nyo lang po, MySQL database po nakalagay. Sa ibang hosting, ay nakalagay po database lang. Ayan, so, nagbubukas na po yung ating file manager. Medyo may kabagalan lang talaga ng kaunti. So, ayan, click po natin yung public HTML. Diyan po na tayo mag-upload ng ating script na sinasabi ko sa inyo kasama ng htaccess. So, upload po tayo. Mag-upload po tayo. Ayan, so, select files. No? So, na-download ko na po yung script. And then yung so, unzipper na gagamitin natin po natin. So, ibibigay ko po ito, ilalagay ko po sa link yung kung saan nyo po pa-download yung script and the unzipper na gagamitin ninyo para makagawa kayo ng sarili nyong faucet site. So, wait lang po natin. Ayan. So, nandyan na po yung ating zip file na script and the unzipper PHP. And then, i-launch po natin yung loafer po natin. Ayan. I-launch po natin yan. Click po natin. Ayan. So, wait lang po. Ayan. So, i-copy. Pagkatapos i-copy, ilagay ulit sa new tab. Pagka-copy, lagyan ng slash, tapos type po natin unzipper.php kasi yan po yung pangalan ng ating unzipper doon. No, so, dapat po parehas sa parehas, wala pong mali. Okay, and then unzip natin, unzip, and then, so file is unzip successfully. Balik po tayo sa file manager, refresh lang po natin yung ating file manager para po makuha natin yung updated no sa ating file manager. Access alert public HTML. So ayan, pwede na po nating i-delete yung zip and then the unzipper. I-delete na po natin 'yan kasi di na po natin sila kailangan. Okay? So next po. Next, dahil na-delete na natin, pasukin na po natin yung folder. Click po natin lahat, then i-move po natin silang lahat. No, ilalagay po natin sila under po siya ng public HTML. No, select this file and then move. No, so, wala na pong laman yung ating faucet in a box. So, delete na po natin yan. Delete. Ayan. So, wala na po. No. And then, proceed po tayo sa config. No. So, dyan po natin ilalagay yung gagawin po natin na database. Yung database natin, localhost, database username. Yan yun, papalitan natin yan ng mga word ultimate. So, punta po tayo dito sa kabila. Puntahan po natin si database. Ayan. So, MySQL database, gagawa po tayo dito na database na isa. Ayan. So, create. Pangalanan natin, sabihin natin kaya guwapo. Yung username natin, guwapo01. O guwapo1. So, next, yung password natin, dapat masatisfy din natin. So, hashtag, sabihin natin kaya hashtag. Gina, tapos guwapo, tapos O1. So, tatandaan nyo po yun, huwag nyo pong kakalimutan kasi yan po yung ating ilalagay. Pero bago nyo po i-save, ika-ano nyo muna, i-copy nyo muna para hindi kayo magkamali. So, ilalagay po natin doon sa config na password. Na,
Dapat po hindi po tayo magkakamali. Ayan, balik po tayo sa file manager para po ilagay po natin yung ating password. Ayan, doon po sa ating DB password. So, delete po natin yung ultimate. Ayan. Tapos, balik tayo doon. Copy po natin yung ating username. Username. Ilagay po natin dito. Ayan. Pagkalagay natin ng username, yung name naman po. Ayan. So, paka-copy ng name. Paste ulit natin dito sa database name. And then, save. Save. Ayan. So, na-save na po. Okay na. Ayan. So, pwede na po natin i-launch. No, pag ni-launch na po natin yung ating Law for a website, meron pong lalabas na password. Diyan po yung gagamitin natin password for admin account. No, para po sa admin account. Iba po kasi yung sa user account. Magkaiba po sila. So, login. Paste lang po natin. Login. So, ngayon, papalitan po natin yung password natin dyan sa admin account kasi masyadong mahaba. So, i-update po natin siya doon sa alam natin na kung ano yung mixing password na alam ninyo na madaling matandaan at hindi makakalimutan. So, ako, lagi kong ginagamit dito, QWERTY. No? So, kayo, nakadepende sa inyo kung ano yung gusto nyo gamitin. Huwag nyo na akong gayahin kasi very simple. No, baka may tsumampa, gayahin kayo. Okay? So, next. Ayan. So, once na update natin yung admin config natin, so, ang tagal yatang lumabas eh. Tagal kasi, mabagal po kasi internet connection natin. So, papalitan po natin yung ating password na binigay sa atin. Kasi masyadong mahaba. Nasa inyo po kung anong gusto nyong gamitin na password. Pwede nyo rin pong i-save kung gusto ninyo. Okay? So, ganyan ang lumabas. Madaming warnings. Kasi madami po tayong hindi na ayos. Especially po sa basics, yung mga API, sa captcha. So, kaya po ganyan yung lumabas. Okay? Kasi admin pa lang yung inaayos natin. Okay? So, ayan. Ayusin na natin dito sa basic. Ayusin natin sa basic. Palitan natin ang pangalan. I-align po natin sa pangalan po ng ating website, which is the Looper. Align po natin dyan. Tapos yung short description natin, sabihin natin claim free Bitcoin or free to claim Bitcoin. Na, nasa sa inyo kung anong description na gusto nyong ilagay. Na, kayo po ang bahala mag-decide. So, wala na po tayong express crypto gaya po na sinabi ko sa part 1. Tayo, yung meron na lang po is yung faucetpay.io. Ayan. So, napunta ulit tayo sa ano natin. So, balik tayo doon. Balik po tayo dito. Balik tayo, punta po tayo sa faucet pay. Kasi po, kukunin po natin yung API na gagamitin po natin. So, matatagpuan po yun sa faucet pay. Na, kasi faucet pay po yung pinili po natin. Kasi yun po yung pinaka ano ngayon, gamitin. Kasi wala na po si Express Crypto. Ayan. So, babukas na siya. Counting antay. Medyo may kabagalan. So, click natin yung dashboard. Punta tayo sa dashboard pero sa faucet. Ayan. So, nasa faucet na tayo. Mag-update tayo ng isa. Ayan. Itong i-update natin tong Kiri Litecoin nito. Manage natin. Ayan. So, palitan natin ang pangalan. Gawin natin nung pangalan ng ating website. Ayan. So, yung domain natin, kopyahin natin kung ano yung ating subdomain doon sa
Ayan, kopyahin po natin. Wag po natin, wag niyo pong kokopyahin lahat, no. Tanggalin niyo po yung admin.php kasi po once po yan po yung nilagay natin, hindi po yan yung subdomain, no. Ayan, so then sa URL po, tanggalin po natin kung yung admin.php, no. Ayan, kasi yun po yung lalabas, no? Yun yung pakiclick ng ating user. Ayan. So, Bitcoin tayo dito. Ayan. Tapos, faucet time claims. So, dapat ano lang, sabihin natin 10 or 1. Mas maganda siguro 1 minute yung ilagay natin. And then update. So, click natin itong Ripple and Polygon kasi additional na points siya ngayon sa panahon ngayon na dinagdag ni faucet. Okay, so, update natin. Ayan, updating na. And so, na-update na natin. So, ngayon, kunin na natin yung ating API dito sa loafer. Ayan, copy. Balik tayo doon sa API key natin. Ayan. Tapos yung currency natin kasi free to claim Bitcoin tayo. So, Bitcoin ang ilalagay natin. And then next, yung time. So, mas maganda, mas mababa para mas babalikan tayo. Hindi yung mag-oras sa atin yung ating mga claimers. Referral, nakadepende. 15%. So, kung meron kang pabigay ng 100 na satoshi, yung referral niya makakuha ng 15 satoshi. So, ito, nakadepende sa inyo kung ilang segundo bago lumabas yung get reward. Nakadepende po sa inyo. No. Next, yung limit the number. Ayan, so, naglagay tayo ng 5 seconds bago natin makuha yung reward. So, yung limit the number, ginagamit ko po to kapag meron pa ako ng, halimbawa, 10 lang yung aking short links, 10 lang din ang ilalagay ko dito. Nakadepende po yun sa inyo kung gagamit kayo ng short links. Pero kung ako sa inyo, advice ko, gumamit kayo ng short links kasi kumikita din kayo dito. So, detect ad blocker, syempre, detect embedding your faucet. Okay? So, next, dito tayo sa rewards. Sa rewards, tanggalin natin ito kasi masyadong madlaki. Wala, hindi na po kasi siya advisable ngayon na na 10 tsaka ano yung ibibigay natin, malaki. No, 1, 2. So, 80% sa 1 and then sa 2, 20%. And then, save muna natin. Ayan. So, save muna natin. Ito. Huwag po po natin i-enable yung USD na yan kasi po, pag-iba po yung rates niya. No, naka-base po yung rates niya sa CoinGecko. Save po natin. Okay? So, once po na na-save na natin, po-proceed na po tayo sa captcha. Pero ngayon, stop po na natin ito kasi masyado na pong mahaba yung ating video. Okay, so continue na lang po natin sa part 3. Okay, thank you po. Don't forget to subscribe.